make me. Hello everyone, welcome back to my channel, and today's video is all about reusable pad or tinatawag na reusable napkin or Pasador in Tagalog. I will share to everyone kung bakit kailangan na natin mag-switch dito sa reusable pad at kung bakit kailangan din natin i-ditch na ang ating disposable napkin or yung tinatawag na sanitary napkin. Ayan siya. So, ayan siya. Take note, hindi ito yung regular size ha. Ito yung heavy flow na size kasi hindi ako magamit ng regular size. And nabili ko to sa Ecofriendly. Meron sila sa Instagram and sa SHOPEE. And ito yung iba. Yan. Hindi ko napapakita yung iba't iba kong reusable pad. Pero ito yung itsura niya. Ayan. This is made with 100% cotton. And yung top nito, premium grade yan ng designer fabric. Ayan. And yung core niyan or yung loob nito, 3 layers to ng organic cotton. And yung back nito, ito, waterproof to. Ayan. Waterproof fabric fleece. Ayan siya. And meron din ako ditong panty liners, reusable panty liners. Ito. Ayan. Iba't ibang design. Marami din doon mga iba't ibang design sa Ecofriendly. Kaya doon ako bumili kasi talagang organic sila. Ayan. Ayan siya. Sige, papakita ko na sa inyo yung iba kong reusable pad. Tsaka guys, hindi ito nawawala sa underwear kasi this snap button yan. So, igaganyan nyo lang siya. Ayan, kita ba? So, nakaganyan yan. Wait, demonstrate ko. Tayo ng makulay. So, ito yung underwear. Ayan. Black. And then, ayan. So, ilalagay lang naman siya dito. Sa loob. Ayan. See? And then, yung snap button, ayan. Didikit lang. Tapos, ganyan na siya. Hindi yan malalaglag. Not like the sanitary napkin. Diba? Ganun lang. Ganun lang. Pwede mo pa siya iusod. Na-adjust siya. Tsaka hindi to bumabakat sa pants, sa shorts, kung ano man yung suot mo. Hindi siya bumabakat. Kaya, magandang gamitin talaga tong reusable pad. So, nung gumamit ako nito, never nag-leak yung blood. Hindi talaga siya tumagos sa damit ko. And, hindi din siya ganun ka-amoy. Wala kang maamoy na malansa, sobrang baho na amoy ewan or amoy blood. Walang ganun kasi highly breathable to. And, yung cotton kasi nito is organic. Tsaka 100% cotton talaga siya. Hindi siya yung mga cotton na low quality. Tsaka pag ginamit mo siya, wala kang mafe-feel na medyo nakaka-irita or medyo hindi ka mapakali. Hindi. Ayos lang siya. So, ito na. Bakit nga ba kailangan na natin mag-switch dito sa reusable pad na to at iwasan na natin gumamit ng sanitary napkin? So, unang-una, nakabawas to ng menstrual cramps. Totoo yun. Alam mo yung feeling nyo, lalo na sa first day na parang nag-LBM kayo, tapos ang sakit-sakit ng puso nyo, or parang merong nakapasak
something sa lower part nyo. Well, ganun kasi yung naranasan ko. Pero nung gumamit na ako nitong reusable pad, nabawasan talaga yung sakit. Talagang hindi na ako masyadong nagkakaroon ng menstrual cramps. Mas nakakakilos ako ng maayos compare sa dati. It prevents rashes and UTI. Skin rashes, I mean. So usually, nakukuha yung mga UTI and skin rashes sa mga chemicals sa disposable napkin. Dahil napakaraming chemicals ang disposable napkin. Meron din tong BPA. At napakalaking effect nito sa ating katawan. Prevents cancer, infertility, and birth defects. Alam nyo ba guys, pag madalas tayo gumagamit ng disposable napkin or sanitary napkin, mas malaki ang chance na magkaroon tayo ng cancer. It can be ovarian or yung cervical cancer na tinatawag. I'm not sure kung pati breast cancer. And guys, napakaraming chemicals ang sanitary napkin. Meron tong BPA and other toxic chemicals. At pag pumasok yon sa human body natin, maapektuhan ang ating reproductive system. And yung mga fragrance and deodorant sa disposable napkin, pag inamoy siya, di ba may scent siya? So ayun naman, hindi siya medyo delikado din talaga yon. Kasi nakakapag-interfere yon ng ating embryonic development at yung fertility gates natin maapektuhan. Kaya maraming mga babae ang nahirapan magkaanak or may mga birth defects yung mga baby dahil doon sa mga deodorant and of course yung sa mga artificial na fragrance. Kaya it is much better to use reusable pad for your health. At guys, nakakatulong tayo sa environment pag ito ang ginamit natin kasi mababawasan na yung mga paggamit natin ng plastic. Diba, mas maganda kung ganito ang ating environment. Walang halong plastics, ganyan, mapatao man yan o mapamaterial, diba? At mas nakakatulong din tayo sa mga animals din, lalo na yung mga sea creatures. Kasi usually yung mga plastic materials doon tinatapon sa mga tubigan, mga sea, which is kaya ayun na, kinamamatay nila. Kaya mas okay kung ang tatakilikin natin is yung mga hindi plastics. Ayan, it will give a lot of impact sa environment and of course sa mga animals. Ang reusable pad, it saves you a lot of money. Hindi ka na kasi bibili ng sanitary napkin monthly. At tumatagal to ng 3 to 10 years. Kaya it depends na lang kung paano mo siya alagaan mabuti or paano mo siya gagamitin ng maayos. At guys, napakadali lang dito laban. I-share ko na sa inyo sa another video kung paano ito laban para may idea kayo kung gaano siya kadaling laban. Guys, ayan ang ating vlog for today and kaya ayan, mag-switch na tayo sa reusable pad and don't forget na you are paying for your own health, hindi lang yan sa pad, okay? It's for your own health din. Dahil nga maraming mga side effects ang sanitary napkin and of course, makatulong ka din sa environment and of course sa mga animals. So, thank you guys and God bless!